me a god. They call me a god. What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba magbayad kay Shopee Sloan. Pero wala ba kayo napapansin? Mukhang nagbago yung boses natin So, kamusta kayo dyan? Pero bago natin simulan natin vlog natin, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So yan na guys, napunta tayo kay Shopee. Yan, click lang natin yung application ni Shopee. Yan, nantay na natin guys, naglo-loading siya. And then, click mo yung guys, yung me. Yan, sa baba yung me. Katabi ng notification, click nyo lang yun. At mapupunta tayo dito sa profile after nyo maklik yung me guys. And pag nandito na tayo, is click nyo yung S-Loan guys. Yung katabi ng C-Bank. Yan. Yung 5,000 pesos guys, i-click nyo ron yung S-Loan na yon. At syempre guys, antayin lang natin kasi naglo-loading siya yan. At mapupunta na tayo dito kay S-Loan, available credit limit natin guys is 5,000 kasi 5,000 lang din yung kinuha natin no. So, click natin tong pay now. Yan, 1,090.82 pesos yan. Click lang natin yan. And then, antayin lang natin kasi nag-loading guys yan. So, total amount natin, yung amount and click natin itong payment option. So, select lang natin. Yan. And then, click natin guys si Payment Center e-wallet. So, click natin yan. Yan guys, after yung maklik yan is hanapin nyo lang si GCash kasi GCash ang gagamitin natin kapag nag-pay tayo kay S-Loan, Shopee S-Loan. So, click lang natin si GCash and then confirm lang natin. Yan, sa baba, confirm. And then, pay, click yung pay guys. Nakalagay naman yung date yan, yung first date ng payment nyo. So, click pay. And antayin lang natin kasi naglo-loading siya. Yan, na-click pay na natin. At may nalagay dyan guys yung email address na. So, ilalagay natin yung email address natin dyan. At nakalagay na din yung amount dyan. So, naging 1,101.73. So, nagdadagdagan siya guys. So, may fee siya. So, click pay natin. Tayo lang natin guys kasi naglo-loading ulit. Tayo na nga guys, So, please wait while we connect with GCash, So, antayin lang natin. Reloading kasi. And eto na nga guys, So, hangin in there. So, malapit na tayo matapos magbayad kay S-Loan. Naglo-loading lang talaga siya guys. So, eto na. Login. Siyempre, lalagay natin yung GCash number natin, guys. So, kapag nalagay is, click next ka lang. Yan. And, pagdaan si, guys, ng OTP si GCash. Magpapadala ng OTP at ilalagay natin yan dito. At after natin ilagay yung OTP number natin, guys, is, siyempre, click next natin. And, naglalagay tayo ng 4-digit PIN natin. Yung PIN natin kay GCash. So, lalagay natin 4-digit PIN natin. Yan, next. Click next nyo lang. And loading nyo lang siya. Antayin lang natin. At ito na nga guys, yung si money credit natin. So, click pay lang natin. Nalagay naman dyan. Click pay. Yan. So, yan. Click pay natin. At papakita na itong resibo guys ng si money credit. Proceed natin. At wait lang, so loading lang natin. Ito na nga guys, so nakalagay is payment successful So, ito na loading lang siya ulit. At yan, successful na guys yung payment natin kay Shopee S-Loan, yung niloan natin, So, screenshot lang natin. So, click view S-Loan lang. And yan na guys, So, nadagdagan yung available credit limit natin. Naging 5,681. Kanina 5,000 yan, So,
Yan lang guys, no? Ganun nakadali at syempre, kung nagustuhan niyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.